104.7 IFM. Report! Kritikal ang kalagayan ng isang 52 anyos na ginang matapos pagsasaksakin ng dati niyang kinakasama sa Barangay Pau sa bayan ng Manawaga. Ayon sa investigasyon ng pulisya, dumalo ang biktima sa isang salo-salo sa bahay ng kaibigan nang mangyari ang nasabing insidente. Habang nasa labas ng bahay, bigla umanong lumapit ang 43 anyos na sospek, niyakap ang biktima mula sa likuran at pinagsasaksak ang biktima sa iba't ibang bahagi ng katawan nito. Matapos ang pananaksak, agad na tumakas ang sospek sakay ng motorsiklo. Sa ngayon, patuloy na pinaghahanap ng otoridad ang nasabing sospek. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.